Ito, pinakamadumi sa lahat. Yan. Paano linis kaya ito? Viper natin. Ito yung pinakamadumi. O yan, o. Tignan nyo. Pinakamadumi siya. Kita nyo yan. Yung sweatband yan. Kulay itin. mag na ang sweatband yan. Ayan o, tignan nyo. Puti na. Puti na. Kunti na lang yung dumi pero goods na goods na siya. Compare nyo sa kanina, di ba? So... so yan, maglilinis tayo. Nakapaglinis na ako ng iba. Kaso, try naman natin linisin ngayon yung mga puti. dami pa. Di ko pa maharap ng iba. Ayan. Linisin natin yung mga puti. Mga puti muna tayo ngayon sa kanon de color. Dudumi. Oh. Yan. Yung mga stain. Lililinisin natin. Ito. Oh. Yan. sobrang dumi nito Yan oh. Mga puti muna tayo, mga puti dito. Yan dumikit. Ito, pinakamadumi sa lahat. Yan. Paano linis kaya ito? Pag mga ganyang sobrang dumi, binubukod, binubukod ko na siya, hinihulay ko. Kasi hahawa yung dumi sa, sa ibang puti. yun lang. Ayun lang yung puti natin ngayon. Ayun lang. Ito lang. Sa so, laban natin to. Ang dami. Tignan natin to. ano mangyayari dito. So. So yan na. Ayun ang dudumi. Try natin magagawa natin dito kung anong mangyayari. Try lang natin linisin. Ang dumi oh. Oh, may na sa na to. ML beside pa. Let's go. So, dito. Ginagawa ko dito. Ginababad ko muna. Tagay eh, muna tayong konting sabon. Para mabawasan yung ano yung Dumi. Babad ko lang. Para matanggal yung ibang dumi. Mababad ko lang to siguro mga 5 to 15 minutes para mabawasan lang yung dumi niya yung na. Babad lang tayo. Meron pa siyang dumi dito. Ito pinakamadumi. Ito pinakamadumi. Oh. Babad lang natin. Then, nagahalo ko dyan ng yan, eto ginagamit ko. Ano to? sunrocks sunrocks sa Pinas to. Nagahalo ko mga ano lang. Kalahati. Ah. Kalahati hinahalo ko. Para mabilis maano. Para mabilis matanggal yung dumi. So yun mga bossing. Kakapahing ako lang ano, nababad na natin yung cup natin ng 15 minutes. Binabad natin yun na may, ano, sa sabon na may halong sunrocks Kalahating takit lang yun nilagay ko kasi, ano, unang babad pa lang. Pero dito sa padalawang babad, ano, itatapakan ko ng konti kasi sobrang dami ng, ano, sobrang dami ng dumi. Tsaka yung dumi nila hindi basta-basta natatanggal. Tatapangan ko yung sunrocks tapos dadamihan ko din yung tubig. Ito pang matagal ang babad na. Dito sa babad na to, hindi nyo na kailangan ano, brushin ng brushin. Ibabad nyo lang. Doon sa babad matatanggal siya ng kusa. Ngayon, kung may stain pa rin na sobrang, ano, sobrang hirap pa rin tanggalin, lalo na sa sweatband, itry nyo ano, mga one hour. Time to time, i-check nyo. Mga one hour, i-brush mo. I-brush mo yung sweatband. Then, babad uli. Tapos, after 30 minutes or after 10 minutes na lang siguro. after 10 minutes, i-check nyo kung nag-iiba yung kulay. Ngayon, kung naglight yung kulay ng sweatband, brush, then babad, tapos brush, then babad. Hanggang sa tuluyan siya mawala. Then, papakita ko sa inyo after 4 hours. 2 to 4 hours, siguro i-check ko. Depende. Time to time kasi chine-check ko kung gano pa rin karami yung stain makikita natin mamaya kung ano magiging kalalabasan. So, pahinga muna tayo. Check natin mamaya, babalikan natin. So, yun guys. Binabad natin yung cup natin. Makikita nyo kanina, sobrang dumi, ba diba? Ngayon, binabad natin. Parang nasa 4 hours na ata itong binababad. Ngayon. Kung may color safe kayo, sige, try nyo sa color safe. Tapos sabon, medyo madaming sabon. Kasi sobrang dumi nila. Yan. Ito, 4 hours na sila nakababad. Check na. Ayan o. Sweatband na lang. Sweatband na lang yung problema nila. Sa ano, sa dome. Ayan o. Na. Hindi ko pa sila binabra. Sa ano na lang to. Yung lumig. Ganun, ganun na lang. Ito. Sobrang dumi nito. Ayan o. na lang. Pero bababad ko pa to. Medyo matagal kasi. Kita pa rin yung stain niya. Sweatband niya. Goods na goods na. Puting-puti na. Ito, ayan. Meron pa rin. Ay madumi pa din yung sweatband niya, pero Papatagalin ko yung babad sa kanya. Yung iba, ito, eto tulad nito, sobrang dumi nito kanina ni sweatband niya. O, madumi. Ayan, Ngayon lang problema lang. Nag-paid na yung tag niya ng Sports Specialties, pero goods lang yan. At least mas madum, ah, mas malinis siya ngayon Compare sa kanina. Bali, brushing ko na lang to mga sweatband nila. Ayan, medyo madumi pa din sweatband. Try ko yung ano, yung formula, formula na ginagawa ko. Ayan, ganun pa rin. Tubig na may sound rocks. Tapos eto, eto binukod ko kasi sobrang dumi niya. Ngayon, tignan nyo. Eto yung pinakamadumi kanina. Ayan, tignan nyo. 4 hours yan nakababad. 4 hours yan nakababad. Sweat ban na lang din yung problema. Ayan. Sobrang dumi ng ano niyan. Dito. Ayan. Halos mangitim na to. Ngayon, no? Wala na. Ayun lang yung nilagay ko. Tubig. Tapos na may halong sunrocks. Tsaka ano? Powder. Ngayon yung ibang medyo malinis na ibra brush ko tapos yung madaming stain pa iiwan ko pa rin ibababad ko pa rin sila. Yung mga wool, yung mga wool madaling matanggal compare sa ano. Ano? Ito dirty white talaga kulay nito. Kaya ganto. Mas madaling ano. Ayan oh, puti na din sweatband niya. Mas madaling matanggal yung stain sa mga wool. Compare sa cotton polyester. Eto. Eto, ito. meron lang siya ano dito. Pero faded na din yung, ano, yung stain tana Ito na lang din problema sa wet band. Ito, pwede ko na itong anuhin. Try ko naman dito. Baka hindi ko na ito i-tissue method. Pero try ko pa rin pa, ano, ibabad pa rin siya sweatband. Pero goods na sa akin to kasi loob naman sweatband naman yung ano, yung madumi. At least na linis siya. Gumana tubig niyan dumi oh. So yun mga bossing, tuyo na yung cup natin. Che-check na natin sila ngayon isa-isa. Ano, mga natanggal yung stain nila. Effective. Ayun, tignan yung puti. Ito, huhulmahin na lang natin kaninang yan o. Oh. Check natin, check natin. Eto na. So, eto na mga bossing. Ayan na sila mga tuyo na. Goods na, goods na. Ayan Ang problema, eto naman ang naging problema. Ayan, nag tag. Pero visible pa. Goods na, goods pa. Huhulmahin na lang natin yan para bumalik siya sa dati niyang ano. Tindig. Raiders natin. Seattle Mariners. Meron pa siyang konti, pero light lang, light na yung kulay. Jana, Puputi. Ito oh, medyo madumi pa rin. Pero okay na yan. <laughs> Puti. Viper natin. Ito yung pinakamadumi. O yan o, tignan nyo. Pinakamadumi siya. Kita nyo yan. Sweat ban yan. Kulay itim. na ang sweat ban yan. Ayan o, tignan nyo. Puti na. Buti na, konti na lang yung dumi. Yan. Pero goods na goods na siya. Compare nyo sa kanina, di ba? So, so yun. Kakapagod mga bossing. Pero goods lang kasi maganda yung kanalabasan nung paglalaba natin. I hope na may natutunan kayo dito sa tutorial na to. Um, para sa akin na ah, mas effective siya. Yung lalagyan nyo siya ng yung tubig, lalagyan nyo siya ng sunrocks. Yung sunrocks kasi nakadepende yun sa dumi ng cup nyo. Kung sobrang dumi ng cup nyo, damihan, tapangan nyo yung sunrocks rocks tsaka yung sabon. Hindi ko naman sinasabing pakatapang nyo. Yung saktong ano lang, saktong tapang lang. Kasi may tendency na magano mag paid ang kulay ng cup pag sobrang tapang na ang nilagay nyong sun Kaya maglalaro lang kayo sa isa hanggang kalahating cap ng sunrocks. Kung may color shape kayo, mas okay sa color shape ang gamitin nyo. Dun, babad nyo lang. Kung hindi na matanggal sa color shape, mag-try kayo dun sa original yung puti. Kasi mas matapang yon mas mabilis makatanggal ng dumi yun. Ang ginawa ko dito, umabot ng 4 hours ang pagkakababad. Pero goods na goods lang kasi natanggal niya lahat ng ano ng dumi. Lalo na yung sobrang dumi natin kung makikita nyo, ba diba? Ngayon, ang sa sweatband, pagka sobrang dumi ng sweat bad babad, tapos brasin nyo, brasin nyo yung konti hanggang mag ng konti. Tapos banlaw, then balik nyo ulit sa pagkakababad. Ganun lang, paulit-ulit lang yung process hanggang sa maglight yung ano niya, hanggang sa maput mamuti na siya. Di, di, ko naman sinasabi na sobrang puti kasi mahirap i-achieve yung sobrang puti, mga bossing. May ginagawa, may ginagawa yung iba, tissue method, kaso yung tissue method, napaka ano, napakahirap tsaka napakaselan. Kung mga baguhan kayo, bossing, tapos gagamitin yung tissue method, suggest ko wag muna kayo mag-tissue method. Gamitin nyo muna to yung gantong way. Kung sa gantong way, matatanggal yung stain, lalo na dun sa may sweatband, dito muna kayo. Kasi yung tissue method, mga bossing, napakahirap. Lalo na pag pasmado yung kamay nyo. Ako pasmado ko, inaamin ko pasmado yung kamay ko, inaamin ko yun. Kaya, nagtry ako minsan ng tissue method, kumalat sa may brim, <laughs> Sayang yung cup, namuti yung ano, nagkaroon siya ng dat-dat na puti. Tapos noon hindi na ako umulit ng tissue method. Kaya <laughs> naghanap ako ng ibang way sa ano, uh, kung paano siya matatanggal ng hindi ganon hindi kakalat, hindi magkakaroon ng ano, discoloration. So, eto natuklasan. Kulitli ko. ko lang din 'to natuklasan. nito na lang. Ay, yung mga iba kong napadalang cup. Um, yung iba may mga stain. Ito, tinatry kong hanggang sa, ano, sa abot ng aking makakaya, tatanggalin ko yung stain nito para mabenta ko sa inyo ng malinis at kaaya-ayang mga cup. So, yun lang. I hope na may natutunan uli kayo dito sa vlog natin, sa tutorial natin na to. Tapos, next vlog natin, ihuhulman na natin sila. Yan, Iuhulman natin sila. Ang dami ko pang ano dito, labahin. Ano mo na. Ngayon, magsasalang ako ng mga dikolor na. Tapos, pa dalawang araw ko na naglalaban ng kap. Ang dami ko nilalaban. 97 pieces nilalabang. ko. Tapos, uhulmain ko pa yon 97 pieces din. <laughs> Kaya, nakakapagod din. So, yon See you sa next vlog natin. Mga bossing, salamat sa mga sumusuporta. I hope I hope na may natutunan kayo dito sa vlog natin na to. Maraming salamat po sa inyong lahat. See you mga bossing.